Class Servers Guide. Guys, ito na nga, turo ko na sa inyo paano gamitin ito si Masha. Yung basic skills ni Masha para sa mga hindi nakakala. Alam ko, marami ng tutorial videos na nangyari no, para dito sa Masha tutorial na to. Pero ito, explain ko lang sa inyo. So, itong si Masha, meron siyang 3 bar. Okay, so, meron siyang 3 buhay. So, itong 4th skill niya, no. So, ayan. So, parang may energy din tong si Masha, no, para pupunuin. So, kapag puno yun, makakasma yung 4th skill niya, which magbibigay ng isa pang bar na dagdag buhay dito kay Masha. So yung first skill niya, mga ka-RG, is kung mapapansin nyo, dagdag movement speed tapos dagdag attack speed din. Okay, so tingnan natin, if I'm not mistaken, sobrang ano din to, sobrang useful din to dun sa, tapos meron din siya ngayon, no, parang life steal, no, may life steal capabilities din siya. So, pwede mong i-off, kumbaga, alam niyo yung kay Hylos, diba? So, parang Hylos din, yung second skill ni Hylos, yung first skill nito ni Masha. Ano bang tawag dito? The Wild Power. So, mabilis yan. Sobrang bilis. Very useful talaga in terms of cutting na. Okay, tapos ito namang second skill is dinidisarm niya. Okay, so dinidisarm niya yung kalaban. For example, yan. Ayun, hindi makapag-basic attack yan. So, skill lang mangyayari dyan. So, very useful din yun. Siyempre, dun sa team fight, no? So, 1v1 situation, hindi rin makakapag-skill. So, imagine niyo may silence kayo, tapos tamaan pa ng first skill ni Masha. So, very useful. Ayan, for example, yan. Isang bar na lang buhay natin, pero puno yung energy bar dun sa may baba. So, gagawin lang natin. Ayan, so, makakapag-regen na tayo. So, unlock natin yung next skill niya. Upgrade. So, upgrade pa natin. So, ayun. Tapos, ito naman yung Thunderclap. Sobrang burst nito. So, abangan natin dito si time shot item. So, nakita nyo naman yung damage, no? So, yun yung basic skills ni Masha. So, ang tamang ano lang dito, I think dapat may stock lang kayo talaga ng energy, no? Para pwede yung ma-maximize for team fight, no? For example, tapos yun nga lang, no? Kapag gumamit ka ng basic attack, medyo may cooldown siya, tapos ayan. Pero pwede mo rin naman siyang, ano lang naman, mga 2 seconds na cooldown bago mo siya mag-attack. So, ayan. So, ang combo dun is second skill tapos first skill. Yung third skill, yung Thunderclap. Thunderclap, Howl Shock. No, so ulitin natin. So, no cooldown. Nilagyan natin dito. So, kanina, ano lang yun, nag-overextend lang tayo. Huwag yung gayahin yun. So, ito talaga yung pinaka-combo dito. So, lagyan natin normal. But for example, nandito kayo sa bush. So, nandyan yung kalaban. So, speed up kayo. Tapos, Thunderclap. Tapos, second skill. Tapos, kalmutin nyo na. So, ano nyo na kaagad? I-ready nyo na kaagad yung first skill niyo. First skill niyo para, parang tatalon din kasi itong third skill niya. Mapapansin nyo. Lagay ulit tayo. Ayan pala. So, mapapansin nyo. So, yun, parang dash din siya. Okay, so, pero hindi ka makapag-dash kapag walang enemy hero doon. Tapos, second skill para hindi siya makapag-basic attack. So, pwede rin dito execute. The usual ginagamit ko ngayon dito is high and dry. So, very useful siya in terms of team fight talaga. So, sobrang happy na. So, syempre kapag may lord din, no, talagang sobrang bilis din talaga nito ni Masha. Okay. So, yan hanggang sa muli ako si Versky. Sana gusto nyo yung tutorial video natin. And, abangan nyo yung mga susunod pa natin videos. Okay? Hanggang sa muli ako si Versky. Booyah!